Good day mga pa This is International Master Jem Garcia and welcome back to our YouTube channel. So ngayon po, rest day ng uh, Tata Steel Chess pero meron akong nabasang very interesting news gusto ko pong i-share sa inyo ito. No? So basahin natin, Carlsen Ding Caruana in new $200,000 classical Fisher random event. Ayan, so ibaba po natin. Uh, basahin natin itong article, no? GM Magnus Carlsen says it's a dream come true to be holding the first ever classical Fischer Random Super Tournament which will take place at a luxury resort on Germany's Baltic coast in February and feature eight of the world's top players. Ayan so Freestyle Chess Goat Challenge. Yan ang uh, pangalan ng tournament, Freestyle. <laughs> uh, will take place February 9 to 16 and marks Carlsen's first battle with his successor World Champion GM Ding Liren since the Chinese Grandmaster took over the throne. So GMs Fabiano Caruana, Alireza Firuja, Levon Aronian, uh, Vincent Kamer, Noderbek Abdusatorov, and Gukesh Domaraju uh, complete the field making the Super Tournament one of 2024's strongest events. So kung makikita nyo po itong um, makakasali dito, puro at uh, 2700 actually karamihan yan kasali po sa ano eh, sa candidates tournament so ito kasing tournament na ito freestyle chess goat challenge kakaiba po ito kasi chess 960 ito yung mga pyesa ni uh, Rambulan so iba iba yung setup ng pyesa mawawala po yung mga mahaba nilang preparasyon Ayan. so actually kasi um, kapag nanonood po kayo ng uh, top level chess na uh, minsan nakakabagot na pong panoorin sa totoo lang kasi madalas puro Berlin uh, minsan pag hindi Berlin, Petrop tas yung mga linya po nila sobrang hahaba uh, na kailangan memorize mo tas pagka-memorize mo, matatapos ka ganyan laro ang ending tabla ito kakaiba, uh, Chess 960 Ayan, so basahin natin you know the format as Chess 960, Fischer Random, Chess 9LX or even Fischer Chess The organizers have instead dubbed it Freestyle Chess in all caps. And for the first time, a Chess 960 Super Tournament will be played with a classical time control. So ito, kakaiba kasi yung Chess 960, palagi lang po yan nilalaro rapid or blitz lang. Ito, classical. So walang preparation. Tapos sa uh, freestyle, freestyle lang. Tapos sila sila ng bahala. Mula move one, uh, iisipin na nila kung anong gusto nilang gawin. No? So with this format, a dream comes true for me, Carson says. I have long wished for a competition where Chess 960 is played at the highest level with classical time control in a tournament. So apparently, ito po ang pinagpreparahan ni uh, uh, Magnus kasi hindi siya naglaro sa Tatay Steel. The world number one is clearly taking the event seriously. Having skipped Tatay Steel Chess for the first time since 2014, and his participation in Germany looks set to become his first major tournament in 2024. But it's not about me, says Carlsen. I see another challenge here, advancing the sport of chess. Ayan, kasi nga, yun na nga, puro preparasyon na lang ang chess. So maganda, gusto ko rin actually yung Chess 960. So the format is clearly perfect for Car Carlsen, who has stated he intends to focus less on classical chess due to to the role of opening preparation. Instead, welcomes more chess 960, a variant where the initial starting position of the pieces on the back rank is drawn randomly in advance that makes existing opening preparation obsolete and the players now having to start thinking from move 1. Ayan. So, basahin natin, tuloy natin, no? On the first two days of the event, the participants will play a preliminary round of rapid games to determine the starting numbers for the knockout phase. From day three, they will play quarterfinals to the final in a knockout system of two game matches at the classical time control. If tied 1-1, there will be a rapid tiebreaker at the end of the day to decide the winner. The total prize fund is 200,000 USD with 60,000 for the winner. Carson isn't the only player who is excited as Aronian is quoted in the press release as follows, I have been waiting for a tournament like the Freestyle Chess Go Challenge my whole career. Ayan. So ito, very interesting. Sa elimination nila, preliminary rounds, uh, magda round robin muna, tapos merong knockout phase, kusaan classical na yung time control. Ayan. So, one player whose absence stands out is that of GM Hikaru Nakamura the current holder of the fisher random world championship title a title decided in rapid chess so siguro si Hikaru hindi sumali dito kasi uh, malapit na po yung candidates tournament eh no? so kailangan mo mag-prepare doon si April na po kasi yun, ito February so imbis na magsasayang siya ng oras sa 960 siguro naisipan niya mag-prepare na lang pero sila ano si Gukesh tsaka sino ba yung mga kasali dito no? Tingnan natin si Gukesh, si Piruja, si Caruana. Ano eh, 'yung mga ano rin 'yan. Candidates tournament player, talaga si Nalian ang laki po kasi ng price. Tapos, syempre, magandang practice din 'yan. Classical din naman 'yung time control. Um, medyo freestyle nga lang, walang opening. So ayan, so ito very interesting. Ano bang Uh, tingin nyo dito sa kakaibang tournament Chess 960 ginawang classical So hindi na pang rapid and blitz lang no Classical Pero sa akin uh, Mas gusto ko yan Pagka nanonood ng mga Top super grandmasters Kasi uh, Wala na po yung mga boring games Mga Berlin Yung mga Petrop Natanggal na po lahat yan So ito lahat Fighting chess uh, Marami pong magkakatalunan feel ko Ayan, so i-comment nyo lang po down below kung ano sa tingin nyo yung tournament na yan. Medyo kakaiba. At uh, hopefully, uh, na-enjoy nyo itong video na ito. At kung na-enjoy nyo, please like this video and subscribe to our YouTube channel. This is International Master, Jem Garcia. See you again next video. Bye. Uh